Duterte. Ayan. Duterte tayo, Duterte. Sana. Hindi naabutan, marami yun. Sayang. Yan, Duterte. Yan. Ito, Team Duterte na ano na, bring home si Tatay Digong, no? Rally Duterte. Hindi tinaabutan, marami yun. Ito, tinaabutan. Marami. Kasi nag-deliver tayo, nahuli tayo eh. Team Duterte. May nakalagay, PRD, bring home dito sa Pinas, no? Kasi nasa, ngayon, Netherlands ngayon. Ang mahal na Pangulong Digong, kaya, ayun. Marami, hindi na nabutan kanina.